Bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:18 p.m. At kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. Kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Pero bago po natin umpisahan, ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Hindi ka po husgahan, bagkus ika'y pakikinggan. In behalf of DJ Rakitera, ako po ang makakasama ngayon. Ngayong gabi na to na si DJ Titangelo. Kaya umpisahan na po natin at kilalanin na po natin ang top secret caller natin ngayong gabi na to. Good evening. Hello, good evening po. Happy Thursday, ma'am. Happy Thursday din po. Kamusta ka, ma'am? Okay lang naman ito, kinakabahan first time. Okay, ma'am. Bago ka kabahan, ma'am, ano ang huli mong kinain ngayong gabi na to? Chicken. Chicken. Anong Fried luto sa chicken, chicken? yes. Fried chicken. Wow, sarap naman, ma'am. No? Mm-mm. Fried chicken. Wala kang ibang kasamang pagkain? May soup ka ba na, na pinares? Anong ano mo? Wala, nagpapak lang ng fried chicken. No rice ka. Habang habang gumagawa ng work. Wow, nice. Okay. Mm-mm. Dessert, di ka nagdi-dessert? Hindi. Since nung medyo tumatanda na, hindi na ako nagdi-dessert eh. Sa bagay, kailangan na rin na Yes. maging healthy, no? Yes, opo. Tama. So, ma'am, ano pong pinagkakaabala nyo sa buhay? Na-mention nyo kanina na nag-work kayo. Anong industry po ba kayo? Hindi ko na lang sabihin yung anong work ko. Pero yun, nag-work ako, sales. Ayan, sales. Mhm. Mm-hmm. Yes. Ilang years na po kayo dyan sa industry na yan, ma'am? 3 years. 3 years or magka 4 years na siguro. Mm-mm. Pero total po na nag-work kayo, ma'am, gaano na po katagal? I think more than 3 years na. 3 years pa lang? Opo. Pabago-bago ng work. Bago. Hindi, ma'am. Sa buhay ninyo, ma'am, gaano na po kayo katagal nagtatrabaho kahit pa iba-iba ng work? Since I think 18 years old. 18. Okay. Yes po. So, total of ilang years na, ma'am? Ang taon na ba? Haba na, no? Mata. Haba na, no? Yes. Opo, ang haba na. May mga 2 dekada na siguro, ma'am. Yes, maybe. 2 Yes. decades na. Pero still, di ba? At least, until now, lumalaban at kumakayod pa rin sa buhay. Yes, kailangan sa buhay yan. Tama. Ma'am, kinakabahan ka pa? Mukhang napapatawa na kita. Okay na. Medyo okay na ako. Thank you, Lord. Okay. Ma'am, pwede po bang malaman natin? Tagasan po kayo? Nakatira ako ngayon, around Asia. Around Hindi ko na sabihin kung Asia. saan. Yes, Okay, ma'am. Asia. Around Yes. Asia. Ilang taon? 43. 43 years old. Opo. Itago natin sa pangalang Tawagin niyo na lang ako sa pangalan, Nancy. Nancy. Okay. Opo. Hindi kayo yung mayor dito sa Makati, ha? Si Nancy Binay? No, hindi po. Hindi naman pala. Okay. Opo, hindi pa. Kala ko yun yung caller ko ngayong gabi na to.
Anyway, ma'am, Nancy, Mhm. 43 years old, Opo. around Asia. Ano ang top secret mo? Na-in-love ako sa boss ko na may asawa. Tama po ba ako ng pagkakarinig? Opo. Na-in-love po kayo sa boss Mhm. mo na may asawa. May katanungan muna po ako bago po kayo magkwento. Opo. Ilang taon na po itong boss ninyo? Okay. 50s. 50. Yes. Okay. Ma'am, pwede pong patanggal ako ng loudspeaker or earphone ninyo? Tapat nyo lang po sa tenga para mas maganda po. Wala po akong loudspeaker. Naka-earphone lang po ako. Patanggal na lang, ma'am, para mas maganda po yung quality natin. Tanggalin ko yung earphone. Sige, Yes, sige. ma'am. Okay po. Wait po. Okay na, ma'am? Ayan. Hello? Iyan, ma'am. Napakaganda po ng Mm-mm. boses ninyo. Okay, ma'am. 50 years old ang boss mo. 43 years old ka. Na-in love ka sa kanya. Pwede mo bang kwentuhan kami ngayong gabi na to? Kung paano ka na-in love sa boss mo at paano kayo nagkaroon ng relationship? Kwentuhan mo naman ako. 3 years ago, pumasok ako sa company niya. May attitude kasi siya na makulit, yung palabiro. So, ako kasi yung type ng tao na parang hindi tahimik. So, pag palabiro yung tao, parang lagi niya ako nagpapatawa. So, parang napapalapit yung yung feelings ko. Napapalapit ako sa kanya. So, ayun. Tas, siguro months, na-feel ko na nagugustuhan ko siya. Pero, pinigilan ko yung sarili ko sa that time, may boyfriend ako. And then, ayun, parang hindi ako pwedeng magkagusto sa kanya kasi may boyfriend ako. And then, yung sa work, magkasama kami sa work, hindi maganda yung ganon. So, pinigilan ko siya. So, pero may nafe-feel na akong something, may mga something na minsan touchy, ganon. Tapos yung every time na lagi siyang tumititig sa akin, ganon. So, pero hindi ko na lang pinansin yun kasi nga ayokong yung parang dahil nga naisip ko may boyfriend ako that time. Then dumating yung time na siguro mga after 2 years, naghiwalay kami ng boyfriend ko. And then siguro, ewan ko, naramdaman niya siguro na parang wala na akong boyfriend. So kinukulit niya ako, tinatanong niya ako kumusta na kayo ng boyfriend mo? Sabi ko, huwag na natin pag-usapan. Tapos yun, sabi niya, sige na, kwento ka naman. So, sa pangungulit niya, sinabi ko sa kanya. Nung nalaman niya na wala na akong boyfriend, parang dun siya umatake na lalo siyang nangulit. And then sabi niya, pag Easters ka, sabi mo lang, pag gusto mo ng kasama, or kasamang inom, let's go. Message mo lang ako, darating agad ako. So, ayun. So, dumating yung time na parang talagang stress ako. Sabi ko, boss, gusto ko uminom ngayon. Sabi niya, okay, sige. So, nag-inom kami. And then, yun pa lang. So, actually, hindi naman siya, hindi siya masyadong alalay lang naman siya uminom. So, pero, ako yung parang mabilis din, hindi naman sobrang lasing, naging tipsy lang kasi hindi rin naman ako talagang tumungga ng sobra-sobra. So, andyan na yung holding hands niya ako. Tapos tapos yung parang kala mo kami na gano'n. Tapos nagsalita siya sa akin na akin ka na. Parang gano'n. Sabi ko, ha? Sabi ko, hindi pwede. Paano yung boss pagkakasabi niya ng aking ka na? Binulong niya o may medyo malakas? Binulong niya lang. Sabi niya, akin ka na. Akin ka na. Gumanon ka na. Ganito ba? Opo. Ganito ba? Akin ka na. Ganon? Yes. But, hindi sa Tagalog ha? Sa language na nila. So, gano'n. Paano yung language nila? Ay, kasi ayoko sabihin kasi takot akong may makarinig Okay. ba? Sige. Yes, oo, super secret. Kasi may mga kasama din kasi ako sa work ng mga kapwa ko Pilipina. So, natatakot ako na lumabas yung gano'n. Tapos, hanggang sa naulit yung paglabas namin. Tapos, syempre ako, dahil sa edad ko to, ayaw ko yung
pumasok sa isang relasyon na hindi ko alam yung pinapasukan ko. So, tinanong ko siya, sabi ko, "Ano bang balak mo sa akin?" Sabi ko, Mhm. um, "May asawa ka?" Ta's sabi niya, "Oo, may asawa ko pero matagal na kaming hindi nagsasama." Parang magkaiba na sila ng bahay, gano'n. So, um, siguro I think, more than 5 years na daw siyang hindi sila nagkikita. So, nagbibigay lang daw siya ng sustento, so parang gano'n. So, siyempre dahil 'pag gusto mo yung tao parang ano mo, parang, parang i-ano mo na, maniniwala ka sa mga sinasabi niya sa'yo. Tapos hanggang sa sinabi ko sa kanya na, "Puwede bang 'wag mo akong isasali sa collection mo kasi ang dami ko ng pinagdaang hirap. Mhm. Tsaka 'wag yung para lang kung gusto mo lang makipag-game sa akin for sex, um, sige, 'wag mo nang ituloy." Sabi niya sa'kin, "Kung for sex, marami akong puwedeng puntahan diyan. Pero bakit ikaw?" Sabi niya. "Hindi for sex," sabi niya. Tapos sabi ko, kailan pa? Kailan mo pa ako nagugustuhan?" Sabi, "From the start na nakita kita, gusto na kita." Yung parang gano'n. So, ayun, sa mga nasundan yung alis namin, ay that time, first time na ano, labas namin, ayun, nung hinatid niya ako, yung hinatak niya ako bigla, hinalikan niya ako. So, parang umaayaw ako, sabi ko, "Hindi puwede 'to," ganyan, ganyan. Hanggang sa napilit, oh, 'di yun, hanggang kiss lang naman. So, hanggang sa sumunod, um, sa sunod namin kita, lumabas ulit kami, kung nag-dinner, tapos ayun, hanggang sa nag-kiss ulit siya, tapos yun, dumating na sa point na naka-second base na din siya, ta's hangga't maaari pinipigilan ko kasi may takot ako, tapos, hindi ko alam kung ano talaga yung gusto niya sa akin, kung talaga bang seryoso siya or what. Pero the way naman na yung pinapakita niya sa akin na, special ako sa kanya, na yung the way yung pakikipag-usap niya na, "Seryoso ako sa'yo, hindi kita lolokohin, hindi kita papayakin." Tapos nagbabalak pa siya na, pumunta sa bahay ko in Philippines to meet my parents, ganyan-ganyan. So, Mhm. parang, um, parang totoo nga sa akin 'to. Hanggang sa ayun, dumating sa time na parang bumigay na ako sa kanya. So, parang gano'n. Pero bumigay ako, ang pangit lang is bumigay ako ng parang wala kaming hindi kami, Pinanghahawakan. yes, oo, parang Sinuko mo ang ano, bataan na wala kang, alam na dapat ano kayo. opo. So, parang, um, actually from sa una ano, bago kami dumating dun na naisuko sa kanya, dumating siya parang pa step by step hanggang sa yung sa dumating siguro mga, una is, hindi niya na hindi nahawakan niya lang, pero hindi ako pumayag na ipasok niya, yung gano'n. Kasi, Pina-touch um mo lang muna, "O, eto sipatin yes, mo." parang gano'n lang po. Mhm. Tapos hanggang sa yung sa bandang huli talagang yung sunod na kita namin siguro I think fourth time na ba yun o fifth, dumating na yung pinilit niya ako na, "Halika dito sa sasakyan," pinaupo niya ako sa likod. Mhm. Tapos ayun, so, na-touch niya ulit, tapos, hanggang sa ayun, pinaano niya yung ano niya, Anong ano niya? um, yun yung sa baba niya is pina-lollipop, gano'n. Ay, nilollipop mo? So, opo, parang gano'n. Tapos after naman nun, um, after ko maganon siya, parang sabi niya, ako na siya naman daw. Sabi ko, "Ayoko, hindi ko siya pinayagang kumain." Mhm. Kasi ewan ko, parang gusto ko na parang ayoko, maraming takot, pero, parang paunti-unti akong binibigay hanggang sa, nung nasundan na yun, nung bandang huli, ayun, may nangyari na sa'min. Tapos, um, okey naman kami nung una, tapos yun nga lang, parang, um, actually wala pa naman nangyari sa'min, parang hindi ko maintindihan, urong yung ano, parang uurong siya, Paanong wala nangyari sa inyo? magbabak Anong urong-urong, anong urong? ano, yung I mean,
mafi-feel ko na gusto niya ako ta's parang bigla siyang urong-sulong, parang gano'n. Yung, Mm. ipu-push niya tapos, parang bigla siyang magba-back, parang gano'n. So, ano ba talagang gusto mangyari nito? So, parang ako nafa-fall na ako sa kanya, siya hindi ko maintindihan, nararamdaman ko minsan gusto niya ako, minsan parang walang nangyari. Yung Mm. parang wala siyang mga binitawang salita sa'kin. So, hanggang sa ayun dumating yung time na sabi ko, "Tama na 'tong pagpapakatanga ko." Parang pinapalakas ko na lang sarili ko, "Okey na 'yan, sige natikman niya ako, 'di natikman ko rin siya, nagtikiman kami." Gano'n. Yung parang gano'n na lang pinapasok ko sa isip ko kasi parang ayokong masaktan na although nasasaktan na ako hanggang ngayon kasi nagkikita pa rin kami sa work. So, parang dumating na sa point na gusto ko ng umalis ng work kasi ayoko na siya makita. Kasi, nasasaktan lang ba ako? Pero nakakaya ko namang pakisamahan siya sa work but deep inside, gusto ko siyang tanungin na parang, "Anong ginawa mo sa akin? Talagang ginawa mo lang sinalil mo lang ako sa collection mo." Parang gano'n yung ano ko. Gusto kong kasi parang may mga question ako sa kanya na hindi hindi ko maitanong kasi hindi na nagkaroon ng chance na magkasama kami kasi hindi na rin ako mo-contact sa kanya. Mhm. Parang piniiral ko na rin yung pride ko. Eh, siya yung tao na mas gusto niya yung ako yung nagyayaya, gano'n. So, parang labas naman tayo, yung parang inom tayo, kain tayo, parang parang gano'n yung attitude niya. Eh, ayoko na rin naman na ako yung nagyaya kasi sabi ko, um, tama na yung ano, yung parang nagpakatanga na ako. Tikiman lang. Tama na yung Oo, tikiman lang. Tama ba ako? na actually siguro siguro parang gano'n, pero ako may love ako sa kanya kahit hanggang ngayon. Yun nga, pero siya kasi, yun yung inaano Parang niya gano'n sa'yo, di yung ba? Tikim-tikim parang lang. gan Wala tayong parang label. ganyang Hindi kita bibigyan nangyari, opo. ng Mm. assurance. Pero sasabihin ko sa'yo, love kita, pero kailangan ko muna tikman. Ganon. Ewan ko, hindi ako sa'kin mahal ko siya, pero siya hindi ko alam kung ano yung ano niya. Yun na mahirap no, Nancy? Opo, Masakit, opo, kung ano yung Nancy, yung ikaw mm, nagmamahal ka ng buo, pero siya wala naman talagang mm, pagmamahal na binibigay sa'yo. mm. Pero parang dumating pa nga sa point actually kasi, divorced na ako. May asawa ako before, may divorce na ako. So, parang Mhm. ang isa pang nagpalapit sa akin sa kanya is, mabait siya sa anak ko. So, parang, inaano niya yung anak ko, parang nilalaro niya yung bunso ko, yung gano'n. So, parang napakabait niya sa mga anak ko. So, parang dun ako lalong umano sa kanya, Mhm. na-fall kasi nga ayun po, mabait siya sa mga anak ko. So, yun pala parang, Alam mo kasi ang hindi ko isang lalaki, Nancy, sorry makat lang mm, kita, ang gagawa okey at lang po. gagawa ng paraan yan para lang makuha ka niya. 'Di ba? Kung Mm, gusto ka niya, gagawa at gagawa ng paraan yan para mahulog ka sa kanya. mm, Papaikutin ka niya doon sa mga magagandang ginagawa niya para mahulog ka. Pero hindi mo alam, doon pala sa mga mm, magagandang ginagawa at pinapakita niya, mayroon siyang ibang interes. O kaya mm, may gusto siyang ibang kuwain para sa'yo. Nabubulag ka lang doon sa mga pinapakita niya. mm. Pero DJ Jello, tanong ko lang kasi yung boss ko is siyempre parang iniisip ko kung gusto niya lang naman tumikim kaya niyang gumamit ng pera niya para Mm. yung mga mga artista puwede niyang magalaw. Mayaman. Hanggang Mayaman to. yes, yes po Ano ba itsura muna nito, Nancy? Bago natin puntahan yung mayaman na hindi boss siya mo. gwapo. Ano itsura? Ano itsura? Lahat naman. May iba talaga na hindi gwapo, pero may itsura pa rin. Anong itsura? Hindi ko lang po alam kung ano actually walang, itsura. Hindi siya katangkaran, hindi naman hindi paano ba wala kasi akong makitang maisip na artista na puwede niyang ikamukha, kasi, Mhm. oo, hindi siya Filipino, Hindi katangkaran, hindi katangkaran, maputi, hindi siya maitim. macho. Hindi naman sobrang maputi, tama lang, parang Katamtaman lang. opo, o katamtaman. Matangos ang Tapos ilong.
Hindi gano'n hindi gano'n katangos. Okay. Opo. Tapos, Pa-north na, hindi pa. ano po? Pa-north. Anong Panot, ganon. Ah, hindi naman. May ano naman siya, may buhok naman May siya. paliparan na ba sa ulo? Ganon, wala pa. Katulad ko, may Wala. paliparan na ako. Lapad naman na. Wala po. May buhok pa, ano siya, may buhok pa naman siya. Medyo maporma Pa-south ng pa, konti. pa-south pa. Okay. So, Mm. ano naman ang build niya? Hindi kalakihan katawan, hindi rin katabaan, yung sakto lang din. Opo, sakto lang din siya. Okay. Wala siyang kamukhang So, artista. wala ako wala. Pero Wala malakas ang akong dating. Actually, hindi ko alam kung malakas ang dating niya. Actually, ang sabi niya sa akin dati, sabi ko, bakit ako? Ang dami naman nagkakagusto. Marami kang pwede makuha babae dyan. Sabi niya, hindi naman nila ako mahal. Ang mahal naman nila pera ko. Yun ang sinasabi niya. May point siya. So, opo. So, parang, nagsalita ka ng ganun. Ako nakita mo ako na minahal kita, na never ako nag-ask ng pera sa'yo. Pero, bakit ginawa mo sa akin to? Tapos ang sabi niya pa sa akin na bilib ako sa'yo kasi nabuhay mo yung mga anak mo mag-isa ka. Kaya hindi kita lolokohin, ganun. So, yung parang, bakit? Sinabi mo yung bakit ginawa mo ngayon to? Yung parang ganun. Yung gusto kong parang sumbatan siya na niloko mo ko. Sabi ko sa'yo, wag mo ko lolokohin kasi ang dami ko nang dinanas na sakit. Pero ba't niloko mo pa rin ako? So parang, yung ano ba yan, iyak tuloy ako. Okay lang, ma. Parang kasi parang ang hirap kasi na, parang naloko ka na, nasaktan ka pa, parang nagamit ka pa, parang, ayun po, parang, tas, nahirapan pa kasi magkasama pa kami sa work. Lagi kayo nagkikita, ano? Opo. So, dumating sa point na sabi ko gusto ko nang umalis, pero yung work ko kasi sa kanya, tinutulungan niya ako talaga na maging maayos yung work ko para magandang pasok ng pera sa akin, yung parang yung sasahurin ko is maganda. So, hindi niya ako pinapabayaan pagdating sa work. Talagang may time na pag nadadown ako, pinapalakas niya pa rin yung loob ko. Pero, tas may mga time na pag magkasama kami sa work, yung mafe-feel ko pa rin na nakatitig siya sa akin na parang, tapos, yung minsan may touchy, yung parang, may aabot ako sa kanya, yung hahawakan niya hanggang sa kamay ko. So, parang ganun. Ano pang ibig sabihin pag lagi nakatitig sa yung lalaki? Tanong ko lang sa'yo, DJ Denchelo. Para sa'yo, anong ibig sabihin? May meaning ba yun? May meaning ba yung nakatitig sa'yo yung isang lalaki? Opo, yung parang plus pagtitingin sa kanya, mapapatingin sa kanya, iba yung tingin niya. Depende sa tao kasi yan, mami. Kung bibigyan mo ng meaning. Pero, akin, ma'am. Hanggat hindi ko kasi nakakausap yung tao. Pero kasi may nangyari na sa inyo, di ba? Tas ganun siya tumitig. Opo. Ibig sabihin may meaning sa kanya yun. Pero kung tingin mo lang naman, wala pa naman kayong, mahirap kasing maghusga o manguna sa tingin. Pero kung tinititigan ka niya ng tingin mong may laman, baka naman talagang meron. Bila kasing mga lalaki, hindi naman tititig ang isang lalaki kung walang laman, 'di ba? May mga tumatakbo sa isip nila kung ba't sila tumititig. Hindi lang natin alam kung ano yung tumatakbo sa isip niya. Pwedeng maganda, pwedeng masama, pwedeng may pagka manyakol, gano'n, 'di ba? Hindi natin alam eh. Hindi naman kasi mayroon akong may isa kasing nakakaalam sa amin, friend ko. Sinasabi niya sa akin na nakita ko sa boss, nakatitig sa'yo, yung titig, yung sabi ko, anong klaseng titig? Yung parang, may something parang may emotion na, hindi dahil sa manyak siya or what, parang may something na gustong sabihin na hindi niya masabi sa'yo, na parang ganun. So, minsan pumapasok sa sabi ng friend ko, hindi kaya siya nag-uurong-sulong, may something na
dahil baka ayaw ko niyang masira kasi sinasabi mo na natatakot ka dahil nga may asawa siya kahit na hindi na sila nagsasama, natatakot ka na baka 'pag nalaman ng mga katrabaho mo masira ka. Hindi kaya dahil do'n kaya siya, medyo umatras. Pero yung gano'n parang, kasi sabi niya sa'kin before, "Bakit laging nasa isip mo yung sasabihin ng tao?" Ako wala akong pakialam sa sasabihin ng tao, Mhm. gumanon sa'kin siya dati. Ako kasi parang laging may takot kasi siyempre may asawa siya. So, parang natatakot ako na 'pag nalaman ng mga katrabaho namin, ano, iba na iisipin, Mhm. parang gano'n po. So, ayun yung mga gano'n yung nabanggit niya rin sa akin before na bakit lagi mo iniisip yung sasabihin ng tao, yung parang gano'n po. Ayun, Gets. Tumawag so ka parang ma'am para ano po ba ang gusto mo? Magkaroon ng, ah, ng gusto ko advice? na Gusto mo lang may gusto ko rin makikinig po ng sa'yo? gusto ko rin pong lalo na ikaw po DJ, lalo lalaki ka, gusto Mhm. kong bigyan mo ako ng advice. Mhm. Much better ba na umalis ako sa work ko para hindi ko na siya makita. Pero yung work ko kasi na 'to is talagang maganda yung pasok ng pera sa akin sa kanya lalo na't naghe-help siya sa'kin para Mhm. kumita ako ng malaki. So, hindi ako pinapabayaan sa gano'n lalo na 'pag nada-down ako, gumagawa siya ng paraan para kumita ako, gano'n. Mhm. So, sabi ko, ano ba, iisipin ko ba yung puso ko o iisipin ko nakikita ako? So, ganun po. Kasi ang hirap mag-move on 'pag nakikita mo yung tao ta's minsan makikita mo siya na, may last time work namin pala sabi niya, "Kumain ka na ba? Binilan ka ato may pagkain ka binilhan kita, kumain ka na muna." Yung may gano'n siyang mga, ano-ano, yung Pahaging. may mga gesture siyang gano'n na parang Mhm. kung hindi mo itutuloy, wag ka nang magpakita ng kabaitan sa'kin, yung parang gano'n yung nasa isip ko, parang magdire-diretso na yung pagmo-move on ko, parang gano'n po. Mm, Okay. mm. So, sasagutin ko na? Sige po. Okay. Alam mo, sa dalawang ipapapili ko sa'yo, Mhm, madaling pakinggan, pero mm, mabigat ito parehas. mhm, Nancy, ano bang mas mahalaga para sa'yo? Yung pera o yung kapayapaan ng isip at ng sarili mo? Pwede kang huminga muna, mm. pag-isipan mo mabuti, dahil mabigat yung katanungan na yan. Dahil ang pera kailangan natin sa pang-araw-araw. Yes, Kailangan natin yan para mabuhay at mabili natin yung mga pangangailangan natin. mm, Pero sabi nga daw ng karamihan, hindi naman daw kayang bilhin ng mm, kahit gaano kalaking salapi ang bitbit mm, mo ang kapayapaan na pwedeng hmm, magkaroon ka kapag naging tama ang desisyon mo. So pag-isipan mo ngayon, Nancy, mm, mag-inhale, exhale ka, isipin mo, ano ba tingin kong tama? mm. Nancy, anong tingin mong tama? Ang iniisip ko kasi unang-una, sabi natin financial kasi breadwinner ako. Mhm. Tapos may anak po akong binubuhay mag-isa. So, kaya ako tinitiis ko yung pagpasok na nakikita siya kasi sabi ko, isipin ko na lang na kailangan ko 'tong work na 'to para sa mga anak ko at para sa family ko sa Pinas. Iiwasan ko na lang siya, hindi ko na lang siya titingnan sa mukha, gano'n. Actually, ginagawa ko minsan hindi ko siya tinitingnan sa mukha pero andiyan yung nagpapapansin siya. So, parang hindi ko siya kinakausap, ang kinakausap ko yung mga kasamahan ko sa work, pero andiyan yung bigla siyang yung sisingit para lang kausapin ko siya, yung gano'n. Pero siguro as of now siguro magtitiis ako hanggang sa makakita ko siguro ng, puwede kong lipatan na hindi ako mamomroblema about sa financial sa pangsuporta sa family ko. Maybe that time aalis ako sa kanya, sa company niya.
So, anong mas matimbang sa'yo ngayon, ma'am? Sa nararamdaman mo? Um, Oo, mahal ko siya pero mas mahal ko mga anak ko. Ano nga po Mahal ang ko yung matimbang, family ko sa Nancy? Pinas. Po, Anong matimbang? Yung financial, kapayapaan ba o yung kapayapaan. pera? Um, ah, Actually, inisip ko na lang after ng work payapa naman na ako. So parang siguro kailangan ko lang lakasan yung loob ko para hindi ko na pag nasa work ako hindi ko na i-focus ko na lang siguro yung work, yung sa work Mhm. ko. Kunwari Mhm. parang hangin na lang siya sa company namin. O, parang hindi parang ghost na lang siya na dumadaan na hindi ko nakikita. Ganun na lang siguro isipin ko kasi lalo na sa ibang bansa, ang hirap maghanap ng work na talagang maganda yung kita. Lalo na tas pag nag-start na naman ako ng another, mag-start na naman ako from the start. So siguro, um, kakayanin ko na lang siguro yung time na nagkakasama kami sa work. Ang pipiliin mo sa dalawa ay, Siguro yung financial. okay. Alam mo, Nancy, napakaganda Mm, rin ng sinabi mo eh. Naiintindihan kita. mm, Kasi at the end of the day, Nancy, kahit naman magsisigaw ako dito, sabihin ko mm, sa'yo na piliin mo yung kapayapaan, eh kung yung mm, magbibigay din naman pala sa'yo ng kapayapaan, yung makapag sustento ka sa pamilya mo sa Pilipinas, mabigyan mo yung anak mo, yung mga taong umihingi sa'yo ng suporta, mm, hindi lang din yung pera yung pinili mo. Ibig sabihin, mm, mm, kahit nahihirapan ka sa naging sitwasyon, dahil nga tingin mo na may kapayapaan naman yung mga taong mahal mo kapag pinili mo yung isang mm, option, mm, eh, go lang. Kasi mm, Nancy, alam ko na ikaw pa rin naman ang makakasagot at makakakontrol ng lahat. mm, Pero ang hirap nga lang niyan dahil nga nandun ka sa opisina at mm, nakikita mo yung boss mo na may nangyari sa inyo. May mga mm, alaala kayo na mahirap nang mabura. mm, Lalo na kung may sugat yung puso mo ngayon, mahirap maghilom, Nancy. Dahil mm, nandun ka sa lugar na mas lalo kang nasusugatan. Imbis mm, na maghilom, mas lumalalim po yung sugat. mm. Alam mo, Nancy, minsan Hmm, kailangan din natin respetuhin o mahalin muna yung sarili natin bago tayo magmahal ng iba. oo nga po eh. Katulad na nasa sitwasyon mo ngayon dahil mahal mo nga yung pamilya mo, yung anak mo, pinipili Hmm, mo na makapag-provide at pera kesa sa kapayapaan mo yung hmm. pipiliin mo. Oo, kasi parang para sa akin kasi ako lang naman sa work ko na 'to parang, okey na ako na lang mag-suffer, 'wag lang Mm. mag-suffer Pero yung ang mga anak tanong, ko tsaka Nancy, yung hanggang kailan? parents. Po? Hanggang kailan mo kaya natiisin ang lahat ng hirap? Hindi ko lang gusto ko lang nga matanggal yung love ko sa kanya, eh, parang gusto ko yung parang kahit nakikita ko siya wala na akong Ulitin nararamdamang ko, sakit, parang ulitin ko. yun ang hindi ko alam kung paano ko Nancy, gagawin. ulitin ko. Makinig ka Opo, mabuti, ha? opo. Paano ka hindi Mm, masasaktan sa pagkatusok ng tinik sa'yo kung hanggang hmm, ngayon nakayakap o nakahawak ka pa rin dun sa tinik na yon at hindi mhm. mo pa rin tinatanggal? Paano paano po ba tanggal? Paano Kailangan talaga tanggalin? umalis ako sa work? Kailangan mo lumayo at Ah, kailangan mong tal tanggapin mhm, at kailangan mong tiisin lahat ng sakit at hirap mm, para dun sa kapayapaan. mm, Alam mo, Nancy, hmm, naway maunawaan mo na mas mahirap bilhin yung kapayapaan. May mm, limitasyon lang yung kaya mong tiisin yung mga bagay na yan. Huwag mo nang palalimin pa.
Pero, kaya nga sabi ko nga sa'yo, Nancy, kahit anong sabihin ko dito, kung hindi ka Mm. maniniwala, masasayang lang din yung advice ko. Kahit mag-i-English ako dito, magsisigaw ako dito, kung sarado yung isip mo, baliwala. Tama? Mali. Tama po. Pero gusto ko na ma-realize mo tonight na Mm. minsan ang pagsuko o pag-alis doon sa pinakakomportableng kinakatayuan natin Mm. ay hindi po yun kabawasan o para pahirapan lang natin yung sarili natin. Minsan yung pagkawala natin doon sa comfort zone natin, Mm. doon tayo mas maraming natututunan o may nagbubukas na opportunity sa buhay natin. Opo. Mm. Okay po. Kung pipiliin mo na manatili, Nancy, Mhm. doon sa boss mo na kumpanya niya, tingin ko tatagal ka doon mga 1 taon lang, pero sa 1 taon na yun, hirap na hirap ka. Mm. Kaya mo ba na magtiis pa ng 1 taon o more than 1 year? Tingin mo mas makakapag-provide ka ba kapag may nangyari sa yung hindi maganda? Mm. Diba? Opo. Minsan, peace of mind. Alam mo, choose your battles, Nancy. Mm. Ito, lagi ko tong sinasabi na choose your battles wisely. Katunog pa ng Nancy, di ba? Opo. Kailangan piliin natin yung mga battles natin o laban natin sa buhay ng pinag-iisipan mabuti. Now, Mm. worth it ba na manatili ako dito? O worth it ba na bitawan ko na to? Yung bagay na to. Minsan po kasi, Nancy, tayo yung nagbibigay ng problema lang din sa sarili natin. Eh. Alam naman natin na tama na. Ayaw na dapat natin pero pinipilit pa natin. Kasi wala pa tayo dun sa pinaka mabigat na sitwasyon. Mm. Pero yun nga, Nancy, kung nandyan ka pa sa sitwasyon na gusto mo pang kumapit, hindi dahil para mahalin mo yung boss mo para magtrabaho lang dun sa kumpanya dahil kailangan mo ng pera, go. Mm. Mm. Pero, laging bukas yung pagkakataon na piliin mo din yung sarili mo at kapayapaan ng utak mo para may mas magbukas pa sa'yo na oportunidad na maganda. Opo. Hindi ka naman kasi tatawag dito kung hindi ka nai-stress eh. Ibig sabihin nai-stress ka na, hindi ka na masaya. Opo. It's a sign, Nancy. Mm. Hindi aabot dito ang katulad mo kung hindi na mabigat yung nararamdaman mo. Opo. Pero bakit kasi pilit mo pa rin pinaglalaban? Actually, hindi ko naman pinaglalaban yung boss ko. Parang Hindi nga siya. yung sa work. Parang Pero yung sa work mo na para pahirapan ka din ng boss mo, di ba? Eh, wala. Sabi mo, kailangan mo eh. Ito na lang, Nancy. Opo. Bibigyan kita ng chance Mm. na magsalita para dun sa boss mo. Ilabas mo yung pinakagusto mong sabihin sa kanya na hindi mo pa nasasabi. Ito na yung pagkakataon mo. Isipin mo na nandito sa phone ngayon na hawak mo, na nakatapat sa tenga mo, yung boss mo na hindi nagsasalita pero napapakinggan lahat ng gusto mong sabihin. Para ma-release mo na yan, okay? Sige po. Ayun. Tatahimik kami ha. Makikinig Sige po. kami. Ayun. Yung sa boss ko na minahal ko or pinaibig ako. Then after that, hindi parang na-ghost ako. Pero yung ghost niya is andyan pa yung pasulpot-sulpot na hindi ko alam kung ano yung gusto mangyari. Siguro, until now, mahal pa rin kita. And
thank you sa lahat. Marami ka rin naitulong sa akin, pero siguro I need to move on na para magkaroon na rin ako ng yung sariling happiness ko, na magkaroon ako ng kapayapaan sa puso. Gusto ko marami akong gustong itanong sa'yo na hindi ko maitanong-tanong dahil natatakot ako sa mga pwedeng marinig sa'yo. Pero siguro hanggang dito na lang talaga. Kailangan ko na rin mag-move on para sa sarili ko. Ayan. Although mahal kita, pero kahit naman ipagpatuloy ko pagmamahal sa'yo, wala rin naman mangyayari dahil una sa lahat, hindi ko alam kung anong gusto mo, at pangalawa, may asawa ka pa rin naman. So, ayun, yun lang. Sana ingat lang siya, parang ganun po. Ayun. Okay na po. Hello? Hello po. Hello? Hello? Sound trip muna tayo mga kabisyo sa on air. Ay. Hello po? DJ Jello? Wala ba? Ba't bigla nag-song? Sound trip yan, bay. After message, angat talaga music niyan. Talaga ba? Emotions. Foolish Heart po yung tumutugtog mga kabisyo. Dude, bigyan mo kasi sila ng sound trip, dude. Baka naman pwede. I-switch mo na lang. Gawin natin to ng ng study. Yun. Meron naman pala kayo, madamot nyo eh. Hello, ma'am? Hello po? Hello, ma'am. Nandyan pa rin po ba kayo? Yes, andito pa rin. Isang magandang awitin po ang inandog sa atin ni Steve Perry, Foolish Heart, para po sa inyong message kanina, ma'am. Foolish Heart, opo. May gusto ka pa bang sabihin, ma'am? Wala na po. Salamat po sa pakikinig. Gumaan naman po ba ang iyong damdamin?
gumana naman. Thank you po sa advice po. Ma'am, naway kapag ikaw po ay nakapagdesisyon na ulit, Mhm. bukas pa rin po ang linya namin para pakinggan ka. Naniniwala kasi ako, ma'am, na matalino ka, Nancy. Alam mo yung tama, alam mo yung mali. Pero minsan kasi, nawawala yung pagiging matalino natin kapag nandun tayo sa sitwasyon na may kailangan tayo. Opo. Yun nga yung sabi, ang hirap maging mahirap. Sabi nga daw po, tanga. Pagdating sa pag-ibig, tanga daw ako. Pero hindi naman na kasi pag-ibig ang pinupunto natin dito, di ba? Nga po, sabagay, tama po. Kasi kung pag-ibig pa rin, dapat umalis ka na. Opo, bali, Kasi basta- kung hindi na pag-ibig ang pinupunto mo dito at trabaho na lang, kailangan kasi mag-provide sa family mo dahil kailangan mo ng malaking pera at dyan mo lang nakukuha yan, kuha mo yan. Pero kung magpapakatanga-tanga ka pa rin po, until now, na dahil dun sa pag-ibig, walang mangyayari. Masasaktan ka lang at mahihirapan ka. Oo nga po. Give up naman na po ako. Bali, doon na lang talaga sa work na parang ang hirap talaga mag-move on pag nakakita. Pero about sa kanya, hindi na ako po umaasa. Nihintay ko na lang siguro na mawala ng kusa yung feelings ko sa kanya. Opo. Okay, Nancy. Okay, salamat po. Ang hirap yumakap sa tinik na hindi mo tinatanggal hanggang ngayon. Ay, nako, Nancy. Naway mabigyan ka ng wisdom ni Lord dun sa mga desisyon mo. At huwag ka magpakatanga-tanga. God bless, Salamat Nancy. po. Okay, salamat po. Good night. Okay po, good night. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Si Nancy na nalilito dahil nga nakakarelasyon niya po yung boss niya. Ikaw ba, kabisyo, naranasan mo na ba yung ganitong kwento ng buhay mo? Nakaranas ka na ba na napamahal ka din sa boss mo at naguluhan ka? Ano ba yung tama na maging desisyon? Manatili sa kumpanya na alam mo yung taong nakagawa sa ng sugat ay nandun po. O dapat bang umalis na? Para magkaroon ka ng peace of mind. Mga kabisyong, muli, maraming salamat po at kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Sa pagkakataon po na ito, ang hando ko pong awitin. It's a beautiful song by Moonies Con, Bakas ng Gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic!